Welcome sa ating DIY sprocket chain set STM new sprocket chain. This is for XRM wave. Ayan yung 36 teeth yan, ipin 36T and 14T. So yung maliit sa harap is na sprocket is 14 tooth. Yung sa likod is 36 tooth. So doon natin ililipat to sa wave 125 kasi ito lilipat natin dyan. So ito yung mga parts nya, they come in set. So yung chain stainless, ito yung 36 tooth na rear sprocket, at ito yung 14 tooth front sprocket. So maganda talaga set ang palitan kasi maghahasa yan maghahasa. Dapat sabay-sabay silang mahasa. Magkakaroon siya ng grooves dito sa chain. Kaya magmamatch lang siya pag isang set kasi ito yung dinaanan ng chain. So buksan natin Open this up. Ganda. Ang ganda siya. Tapos may oil na may oil na siya. Mag-gloves tayo. So ito yung small sprocket STM. Bali lang to, 500 pesos itong set na to. Ito yung 36 tooth. Ganda no. Dito sa forward may case, may cover yung sprocket. So dalawang screws matatanggal na yan sa dalawang screws. So yan, tapos matatanggal na natin yung lumang sprocket, yung lumang chain. So ito yung lumang chain, nasa 25,000 kilometers na rin. Pero pwede ba yan? So yung ordinary kerosene panlinis dito sa area na to. Ang dumi. So meron tayong brush. Tinesting ko yung chain, pasok naman. Pero ito yung tractor tire tignan yung tractor tire. Yan yung tractor tire. Laki ng spikes So yan ang naging output ng ating tractor tire. Tignan nyo sa malayo. Laki ang laki ng tractor tire. Pero parang okay siya. Tignan natin kung kakapit siya sa mud. Pag yung sprocket ay pag yung chain ay bago, yung sprocket hindi. See? Nakikita niyo how it doesn't match. Oh, yan Kitang-kita, mahigpit yung Hindi sila parehas ng grooves. Hindi sila parehas ng hasa. Mas magandang luwagan to pagka nakakabit pa. Yan. Para
kapag maluwag na, madali na natin i-swap. Sprocket. So dahil niluwagan na natin kanina, madali na. Okay. Ito na yung bago. Malamang mahigpitan din natin ito ng gusto pag nakakabit na. Para steady na siya. Okay. Balik na natin. Ito muna. This one, kailangan ibalik. Spacer. Sa other side. Testingin na natin kung kasya. Kasya. Kabila, sa uli natin with the tensioner. Ito, bumili rin akong tensioner. So ginamitan ko na lang nito para makuha. So pag tinanggal mo yung dalawang tornilyo, meron pala siyang safety feature. Ayan o. So kahit na matanggal yung tornilyo mo, hindi pa rin basta-basta matatanggal yung sprocket. Dahil dito sa parang safety na to, may dadaanan muna siyang ganyan. So yan. Tanggal na natin yung lumang sprocket. Pwede pa siguro to. 24,000 kilometers. Pwede pa yan sa ibang projects natin. Dito na rin lang tayo. This is just kerosene. Kerosene na ito. Kabit natin. Oh. Fits. So yung locking system natin. Let's put it in locking system. So, kabit na natin yung yung chain. So, perfectly match siya. Hindi kagaya kanina, di ba? Oh. May friction ngayon. Match na match. Yan, nakabit ko na yung chain. So mas maganda nakabit na yung chain bago natin siya higpitan.
mahigpit na mahigpit. Gamitan natin ito. Hindi naman sagad-sagad, talagang mahigpit lang kasi may locking system naman siya, di ba? Yung sabi ko sa inyo, meron naman siyang protection. Kung sakaling matanggal yung nut, hindi pa rin siya matatanggal yung sprocket. So yan na yung chain natin. Smooth na smooth, pero wala pa yung lock. Dito yung lock eh. Bali sakto itong ano, sakto kasi wala na akong binawas. Wala na akong binawas kahit ano. Sayang, papakita ko pa naman saan sa inyo yung chain cutter. Ayan. Kailangan yung lock ko, di ba U siya, yung U dapat papunta sa forward. Kung hindi, matatanggal siya somewhere pag natabig. Ito. Yan. Kailangan ito na ano, yung U, pag ganun, nasa forward position. Pag habang umaandar yung bike ko, naka-forward. So yan, 500 pesos isang set. Set ang palitan at saka ito sana yung ano, yung chain cutter. Kung kailangan sana nating mag-cut ng chain. Ito yung chain cutter. Yan, papasok mo dyan yung chain. Pero sakto na siya. Ito yung 100 pesos na chain cutter. Gumagana rin pero low quality. Pero gumagana. Ito 240. Mas mabigat, mas solid. Yan ang mga chain cutters natin. Saka yun lang muna. Na-solve na natin. Pagpalit na tayo ng sprocket. Sprocket system, sprocket chain set. So like and subscribe. Peace.